Namitan ta. Ayan, maray na hapon sa Indo kabus mga kabola. Si Papa AJ ini. Kung subanggi, yaong kita sa Korean house, ngayon yaong kita sa Indo-Malay. Ang ibig sabihin, Indonesia tapos Malaysia. Huwag kayo naman sikat na street foods na dinanaig di sunod kang naga na ang pangaran, Buli Ayam. Ayan, kung gusto nyo bisitahon as in manamitan, dalangin doon video iniyo, sa sambal sauce pa lang, siguradong maharango na. Digit na masiram. UX, peace out. Ayan, habang nagkakan ako, tapos si May sa diri, dahil siya busy, tigkauli ko muna siya kung pwede siya ma-interview para sa mga dikit na background kang Buli Ayam. Ngayon, yaon si Boss Pablo, ang last name niya is Pablo Flor. Ayan, yan ang full name niya pala, bakong last name. Siya po ang may sa diri kang Buli Ayam na uga ng 3 branches igdi sa Bicol area. Calabanga, igdi sa may Concepcion Grande, tapos sa may De Rosario. Ngunyan, ang kinakang ko, gusto ko lang siyang haputon kung sa'yo nagpuon si Buli Ayam, tapos paano nagpuon. So, yan, itatawag ko ng screen key boss, siya naman, at ano yun kung sa'yo nagpuon. Hello mga kabola, mga kabuli. Bale, actually idol, ano man lang ni trip ni malang talaga ni mga tugong. Okay. Ang mga tugong kaya, mga Malaysian. Bale, street food ni Duman, tapos siyang luto Duman sa sa Mulya, Munyan. Aba nagluto, sabi ko masiram ng sabi ko iba man kaya ang nasi, kaya kung nasi pa ng urulan, aram mo na pwede kumasin ka. Ayo, ama. Maigdi lang ako sa may Concepcion Grande, sa may housing, hindi makukuha ang Buli Ayam. Tapos, boss, ano ang mga ano si mga hinahalo igdi, ano mga ingredients? Secret ingredient yan pare, pero tao nga man yung idea. Coffee and tea. Coffee and tea. Paano nagluwas na naging coffee and tea? Igual parang kape sa katsa. Hindi pa lang kinakang ko, ganing kape, tapos tsaa. So, original talaga, halos sa Indo-Malay. Yes, exactly brother. Yan. So, para sa gabos, kaaraman kang gabos, ang Indo-Malay, sinurkat lang yan na duwang bansa, Indonesia tapos Malaysia. Paano kayo mga street food doon, pati Thai, mga yan, so ngunyan, si Idol Pablo, dinarayan igdi yung mga street food sa igdiyo, kaya yaw ng Buli Ayam. Ayan, kung may sa likod. Yaw siya igdi ngunyan sa may Concepcion Grande, sa may housing, tapos ang another branch siya, sa may Billac, Corazon, De Rosario, Naga City. And the other one, itong bagong bukas, bagong opening kang last week lang yata, duman sa Calabanga, Camarines Sur. So, sana soon, mabisita mo yan sa paagi ni Boss Pablo. Ayan, Boss, kung may gusto kang imbitaran, may gusto kang i-feature, may gusto kang bation, tapos gusto mong i-endorse ang Buli Ayam, sige na. Shout out pala sa mga tugang ko, yung tinatawag na Ayam Abang, Balda Chicken Brothers. Yan yun. Tapos yun, sa mga tropa ko dyan, hindi ko na kaya isa-isain. Dami-dami nyo. Cool yan Yung Mike, si Kebs, yan. So, ayan, otrongo po, si Idol Pablo Flor, siya po ang may satirikang Buli Ayam na makukuha ID sa my housing. Kung nasa yung kami ngunyan, ngunyan pinanamit sa ko si masiram na nasi. Specialty po ni yung maraykan Buli Ayam. Lalo na si sambal, masiramo tong sambal na to, sobrang harang, tapos sobrang, kung ako nga hapotong kung gaano kasiram, si Dila ako ang nag-judge kaya talagang dukot-dukot sinamit, dukot-dukot isaram. Lalo na itong, kung sinasi, hinaluan mo ning sambal sauce. So boss, salamat sa sa pagpaunlaksa mo, pag-interview, tapos pag-cover kang page na, kang sa imong business na Buli Ayam, nanamitan mi ang masiram na nasi na hali sa Indo. So yan, si Boss Pablo dahil paglingawan. Tapos, anong page nito, boss? Buli Ayam. Buli Ayam, hanapon nito ang page nito sa Facebook, email ninda kung kamo ma-order. Okay? Uli po, Buli Ayam, Choice sa Indo mag-idi ka mo.
Dali-dali ang dota baka maubos na. Bukas inda puon, alas 4 hanggang alas 7 Banggi. Ayan, tapos si Kalabanga boss, hanggang anong oras bukas? Lunch. Lunch duman nag-serve si Villa Corazon, Banggi lang. Banggila. Tapos din Dulingawan, itong Boli Ayam duman sa may Villa Corazon, barman to, may inuman man duman, tapos siya kaya barista siya. So matindi magtimpla ng bartender. Ayan. Matindi siya magtimpla ng mga arak. So atyan baka manangitan mi man maburat na naman ko. Dahil sa balang. Sige, Boli Ayam dahil Paglingawan. Hanapin nyo sa Facebook page and then si Papa Jen in Paglingawan mangyaray. Ayan, Boli Ayam po nila. Peace out. DJ. Sana pare. Ito may tukang. Ito